So before anything else, I would like to say hello sa Southside Squad! Thank you sa pagsusuporta. And yung iba dyan, na patuloy na nagsusuporta sa akin, thank you. Kasi I'm about to have 300 subscribers! Yay! So, for today's vlog, as you can see, fresh na fresh po ako ngayon. At ayan, umuulan sa labas. So, yung gagawin po natin ngayon is, since it's quarantine, I'm gonna show you some of my workout routine. Sa mga nanonood dyan, sabihan niyo na ako. Since it's quarantine day, we have a lot of time to do some workouts. So, let's boom, boom, ow! Gagawin po natin ngayon na exercise is nakafocus yung beauty workout. Reminder pala guys na dapat kayong mag-warm up muna before kayo mag-workout para hindi mabigla yung mga bones at saka yung mga muscles niyo. Okay? Para walang pamaon later. So, welcome kayo guys! Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Yes! Ready na! So guys, start na tayo. Make it sure na ano na yung muscles nyo. Ready na. Puso na. So yung first workout natin ngayon ay tinatawag na pulse lunge, left and right. So, ganito lang yung position. So, yung dito mo, yung right, ay yung left, tapos ganito yung pamo dito. Dapat naka 90 degrees, then ganito yung pamo. Then, ganun lang guys. Mga 10 up and down ko lang. Pulse up and down. So, gagawin mo yan 20 reps. 1, 2, 3. So, itong lunges is best exercise kasi nabibuild niya. So, tuloy tayo dito. Ito naman tayo. This is the best exercise para sa ating butt kasi mapapatulong yan mag-build yung muscles tsaka mag-round yung butt mo. Okay pa guys? First thought pa lang. So yung next na workout natin is lunges with leg raise, right and left. So, ganito yung position guys. Yung kanina, ganon, pero ay gusto na. Raise your leg. Tapos, balik na naman. Ganon. Reps din. done with our second workout. Yung ginagawa natin kanina is maganda yun kasi nakafocus din yun dito sa hips, tsaka sa thighs, and abs, and sa butt. Next up, yung gagawin natin is yung
jump squat. So, ganito yun. Guys, ito yung position. Dapat wala yung pang mo, ganyan. Bend ka, bend, na gano'n. Dapat ganyan yung kamay mo. Tapos, jump ka. Pagkatapos mong mag-squat, jump ka. Ganon. So, balik na naman. Ganon. So, gagawin mo yan. 20 lang din. You can jump higher as you can. So, dapat may slow mo yung pag ganun mo, pag-squat. Itong squat na ginagawa natin ngayon is nakaka-build to at nagtotone yung butt mo. So, gawin mo to everyday kasi sigurado ko magkakaroon ka ng sexy butt. So, nagawa na natin yung tatlong workout. Pag napagod naman kayo, pwede naman kayong magpahinga kahit 10 seconds. Uminom ng tubig. Konti lang guys. Konti lang dapat manginom. Para lang hindi ka ma-dehydrate. So, ayun. Okay pa ba kayo dyan? Yung next na gagawin natin is side squat steps. So, ganito lang yun. First, squat. Then, squat ka naman ulit. Ganon. Ganon. Ayan. So, gawin mo yan hanggang 20 rep. O kung kaya nyo, kung gusto nyo, 30, okay din. Ayan. So, dapat, bend talaga. Tapos, ganun mo talaga. Ganun mo yung butt mo. Para, mag-tighten yung butt mo. Yung ginagawa naman natin, hindi lang butt yung benefits niya. Yung legs mo din. Mag-work yung muscles dito. Tsaka, pag gagawa ka nito, nagbabalance. Mabibuild din ito ng sa muscles ng butt mo. Ayan na guys. So proceed na tayo. Yung next step naman is sumo squat. So, easy lang to. Kasi, in place ka lang. Magsa-squat ka lang. Ganyan lang. 1, 2, 3. Pero yung paa mo, dapat na siya, ganun. Parang V. Yan. Tapos, squat ka. 20 reps din guys. So, ganun. 1, 2, 3. So, dito naman, mag-work yung hips mo, lower back, tsaka yung butt mo din, of course. So, ganun. So, gagawin nyo talaga, na-feel nyo, ganon. Ganyan. Go sis, ganyan talaga. Ang buhay. Is ganda tayo. Buti na mag-exercise na lang tayo since it's quarantine para pagkatapos ng quarantine, magkakaroon na kayo ng sexy body. Hindi na tayo iiwan sa ating mga partner. Joke. Of course guys, importante yung exercise para healthy. Hindi tayo ma-coronavirus. So, ayun. So, feel nyo ba guys? Nakakapagod. So, hayaan na natin kasi yung resulta naman maging sexy naman tayo eh. So, yung next na gagawin natin guys, magkuha na kayo ng kahit ano na
ma-utilize nyo sa bahay nyo para gawing yoga mat. Kasi gagamitin natin to para sa next workout natin ngayon is natawag na donkey kick right and left. So, ganito yung startup position. Ganon. Then, ganyan. Kick mo lang sa yan. So, 20 rep guys. 1, so, sa left na naman. So, ganon. So, yung next na gagawin natin is yung far hydrant straight, kick back, right and left. So, ganito guys. Yung katulad na ginawa natin yung first, pero may madagdagan na yung ganito. So, 1, 2, ganon. Ganyan guys. Kick back, plus ganon. So, 20 rep din. I-feel nyo talaga guys. Kasi yung ganitong workout, yung lower back mo, mag-over. Very effective to. Nag-form yung buttocks nyo. Ganon. Next, ito naman tayo sa kabila. Maganda talaga to guys. Natutong yung butt nyo. Kaya, ganon. Woo! So, yun na nga. Woo! So, guys, feel na ba na nagbaburnan na yung fats nyo dito? Sa abs, sa butt, sa hips. Yan guys, pag na-50 yan, tuloy-tuloy na tayo. So, yun na muna tayo ng tubig kasi nakapagod. So, pag ako nag-exercise guys, konti lang para akong nahihina ako pag madaming tubig na iinom ko. So, ganun. So, our next workout is glute bridge. So, ganito lang yun. Higa kayo. Done. Ganyan yung paa nyo. Dapat ganito ang gulo. Tapos, just lift your butt off the ground. Ganon. Ganyan. Maganda itong pang-exercise, guys. Kasi, aside na madali lang, tapos na